Kung nanginginig mo, 'pag malamig ang ininom mo, posibleng tooth sensitivity 'yan. Maaari pa 'tong maging malaking problema na mas malaking gastos. Sensodyne ang nirerekomenda ko, alam kong epektibo. Nawala si Bicol. Wala na si Amit Rock TV. Tignan mo yung kanyang ano. Hello guys, sabi SPR TV Vlog. Wala na yung vlog. Ito ka na tayo. As I see the love input, hello, may kalap shout out. Is that you just don't realize? Road to 1K? Okay, okay. Team Truth. Natin si Team Truth, bro.
supot from, ano, just